I-share ko na nga rin itong aking nilalaro na tignan nyo naman nanalo pa ako ng 475 pesos at hindi na masama. Aurora game pala ito mga mare at nilagay ko sa comment box yung link. Napakadali nga lang mag-register dito kasi ilalagay mo lang yung mobile number mo. Siyempre mag-create ka rin ng password at meron din verification code. Wag mo din kalimutan yung referral ID para magkaroon ka ng free coins. Pakabawang ka pa maglaro dito kasi meron silang pa-competition bonus. At syempre meron din pa knock egg bonus lalo na kung ikaw ay nag-cash in. Napakadami nga games dito at ito yung pinaka-paborito ko, itong Dragon versus Tiger. Mas madalas kasi ang panalo dito kaysa sa patalo. Kaya dito magtataya ka lang kung Dragon or Tiger. Tumaya nga lang ako dun sa may Dragon at tignan nyo naman nanalo pa ako ng 475 pesos at hindi na rin masama. Pero paalala lamang na strictly for adults lamang ito. At syempre play wisely. Napakadali nga mag-withdraw dito kasi Gcash kanila babayaran. At pwede ka pang mag-cash in pandagdag puhunan. As low as 100 pesos nga ay pwede ka na rin mag-cash in. Kaya naman if bet mo, nilagay ko lang sa comment box yung link.